Magandang gabi, Luzon, Visayas, Mindanao. Ito po yung tagapaglingkod, Toti Casiño, para sa KDP. At siguro matagal tayo hindi nakita dahil ako po'y napunta sa ibang lugar at marami tayong inasikaso at marami tayong inatupag. Pero ngayong gabing ito, ang pagtatalakay po natin ngayon ay naiiba tayong paksa. Ito'y patungkol sa mga ilan sa ating mga mamamayan na itinataguring natin na kumbaga nakalimutan na ng ating lipunan. Itong ating mga mamamayan na tinatawag natin mga Pilipinong may kapansanan. At ngayon ay meron tayo ditong bisita galing po sa Estados Unidos. Siya po ay isang tinatawag na Special Education Specialist na siya ay naglilingkod sa mga kanyang mga ano kaya tawag natin dito, yung mga ward, no? Sa English salitang ward o mga alaga niya na meron tinatawag nilang orthopedic impaired, no? Orthopedically impaired or OI. Yan po ay sa mga may karamdaman ng cerebral palsy or autism. At alamin po natin sa kanya kung ano po ang gawain sa bansang Amerika patungkol dito sa mga kanilang mamamayan na merong ganyang klase kapansanan. At hindi na po tayo magtatagal, ipapakilala na po natin ang ating bisita ngayon. Walang iba kundi po si NINI Reyes. Siya po ay isang graduate po ng Master's in Education sa UP at kumuha rin siya ng dissertation in the College of Education in the University of the Philippines here in Diliman in a dissertation on special ed. So Nini, para sa kapanan ng ating taga-subaybay, siguro ibahagi natin, ano ba ibig sabihin ng special education? Special education ay mga edukasyon or pagtuturo na binibigay natin sa mga batang may kapansanan from infant to age 22. Sa Amerika yon. Pero dito sa Pilipinas, wala tayong post-secondary education na tinatawag. They're only good up to high school, up to age 18. Pero doon kasi, from 18 to 22, tinuturoan pa rin namin pagdating sa mga independent living skills. Hindi wala na kaming academics na ginagawa sa kanila kasi inassume namin na natuto na sila from elementary, middle school, high school. So sa post-secondary education, ang tinuturo namin mainly is community-based organization, which means dinadala namin ang mga estudyante sa iba't ibang lugar within the county. At suportado naman ito ng gobyerno namin ng Amerika sa mga gastusin, sa mga admissions fees, sa mga transportation. Meron kaming naaarkilang mga school bus na pwede nilang gamitin kasi karamihan itong mga estudyante namin ito ay mga naka-wheelchair at libre ang kanilang mga transportation, whether they take the bus or the light rail transit going to their different destinations. At the same time, tinuturuan din namin sila ng what we call self-care skills. Pagluluto, paggagawa ng mga all kinds of food kasi karamihan ng mga estudyante namin come from different countries. Ang California kasi is full of culture diversity. Meron kaming mga Mexicans, Indians, Chinese, Koreans, Japanese, South Americans who have migrated to the US and they get free education. Although maski na iba sa kanila ay mga tinatawag nating TNT, libre pa rin ang education nila so long as they have the disability which has been assessed by the regional centers which was established by the state. I see. Yan ba, matagal na ba programa ng Amerika ito? Or kailan nagsimula itong pagbibigay ng special education sa, hindi lang siguro sa inyong state, diba? Sa California o sa Santa Clara County, but kundi sa buong Estados Unidos. Kailan po ang pagsimula niya at anong pakay nito at ba't nila ginagawa itong tinatawag natin special education, lalo na sa mga orthopedically impaired? Ito ay matagal na nilang na-establish. Hindi ko lang alam kung anong taon, but I think after World War II, they decided to offer these special education courses dahil maraming mga
Amerikanong mga bata, matanda with disabilities. So this is in compliance with the ADA, American Disabilities Act, Okay. and No Child Left Behind, which means that all students, all children must go to school to have free education. Now, if they are not capable of going to education, pinupuntahan ng mga teachers sa bahay para bigyan sila ng free education. Okay. So, in other words, ang paksa nito, kaya ang pakay ng Estados Unidos, kaya nga, as sinasabi niya, no child left behind, Yes. is that parang kahit papaano, pag tumanda itong kabataan, ay magiging silang productive member of society. Right. At mapakikinabangan sila ng kanilang lipunan para ganun sa ganun ay magamit sila kung anong klaseng gawain na mayroon ang maialok ng Estado, maging yan ay pribado o pampubliko. Alright. Kasi itong mga batang ito, tinuturuan namin mainly to work. We are training them to work so that they will become independent. Although they get their income from the state or from the disability income, they on the average they make $800 a month. But Okay. that is for their own expenses. But at the same time, they want to be kept busy, they want to work, they want to earn more income because, to face it, they fall in love, they have their own families, they get married, and they have their own families. And so therefore, they need more money in order to support their family. But they're only limited to $2,000 income, including na yung $800 given by the state. Okay. If they earn more than $2,000, inaalis yung kanilang $800 subsidy from the state. I see. So, kahit papaano, sila po ay may kinikita, maging yan ay magaling sa pamalaang ng Estado, pamalaang pambuong Amerika. Ganun ba yun? Yes. At maliban din dyan, nung meron silang, kumbaga, pabuya ba ang tawag dyan? Subsidy. Or disability income. Okay. Ay meron din silang kakayanan or meron silang oportunidad na pwede silang magkaroon ng hanap buhay or trabaho. Yes. Dito post-secondary education namin, ang binigay naming trabaho sa mga estudyantes, they go to pizza parlors in order to fold pizza boxes. Okay. At the same time, they work at entrepreneurs which offer services. Right. Like for example, sa YMCA, they work as greeters. You know, Okay. whenever a client comes in, they say, "Welcome, good morning. You know, hope you have a nice day. What's your name?" You know, and then when they go out of the exit, again they will say, "Goodbye, please come again." They don't get paid by YMCA, but the county pays them $8.50 per hour, tax-free. I see. At the same time, in addition to being a greeter, to those who are not verbal, they fold towels, Okay. they clean up the basketball court, Right. they clean up whatever mess they see, Yeah. kinukuha nila at tinatapos. Ngayon, kung bibigyan natin ng anyo itong mga Amerikanong may kapansanan, ano? Itong mga mamayan ng Amerika na may kapansanan. Anong klaseng kategorya ang binibigay nyo sa kanilang klaseng kapansanan? Meron dyan siguro ang kanilang impairment, yung sa mobility, ang kanilang impairment, meron ba silang pagkukulang sa pag-iisip, o meron silang pagkukulang sa pagsasalita na maayos? Yes. Anong klaseng mga iba-ibang klaseng kapansanan? At paano niyo natitrain na maging regular member of society itong mga mamayan na may kapansanan? Actually, itong mga batang ito, whenever they are assigned to us, we first make an assessment of them. What can they do independently? What they cannot do, but they can do with us helping them with physical prompts, verbal prompts, and others. And then there are some activities which they cannot do at all. You know. So ilang kategorya yung sinusukat nyo sa kanila hango sa kanilang kakayanan? Ilang abilidad ang sinusukat nyo? Yun sa mental, Okay. ang tawag namin doon is intellectual disability.
Cognitive mo to? Yung Cognitive. Cognitive. Yung marunong Nakakabasa, nakakasulat, nakakaintindi ng binabasa nila. They can carry on in conversation if they are all verbal. Okay. But there are some who are not verbal. So we use the sign language, or we give them speech therapy services so that they can speak a little bit of some words for them to communicate their needs and wants. They also have autism. Okay. They have their own mind, they have their own world, they do not have eye contact, they can do whatever they want to do. But of course, we tell them that these are the things that you should do, so we train them to do it. It takes them from infant to age 22. I mean, 22 years is a long time for them to learn something. Right. And then yung aking specialty is the cerebral palsies. Ito yung mga lumalaki, yung mga ulo, they are paralyzed from the waist down or from the neck down. Okay. And they can only move their head. They can talk, they reason out, they use the communication device in order to communicate, or they use the smartphone to communicate. Nakakapag-text sila. Okay. Ganon. And most of them can work. Walang problema doon. Naiiba tayo din sa ating bansa sa Pilipinas kasi karamihan sa ating mga mamamayan na may kapansanan ay talaga nagiging pasanan ng mga pamilya. At sila na nga ang mismong kumbaga kabalikat nito mga kamiyembro, kasapi ng isang may bahay. Kung meron silang kamag-anak na may kapansanan, sila na rin mismo ang nagiging nangangalaga. Pero sa Amerika, ang ginagawa nila, hinahayaan silang maging makasarili. Mag-independent, ano? Right. Para sa ngayon ay meron silang kakayanan na kaya nilang mabuhay na kung hindi may magtutulong sa kanila, pag sarili nila, kaya nilang gawin itong mga bagay. Maging kanilang kapansanan, hindi lang orthopedic, ganoon din sa mga bingi o sa mga bulag o sa mga nangyayang pagsalita. Kasi they get all kinds of services from the state. Like for example, libre ang kanilang mga wheelchairs. Meron silang mga vision specialists na nagtuturo ng braille sa kanila. At meron din kaming mga speech pathologists who teach them the movement of their mouth, what they can say. Correct. And maski na mga short words, sight words, they could say it, lalo na yung mga CBC or mga 2 or 3 syllables. They could talk, they could communicate. Ganon. Yun ang importante. Pero Nini, kumuha ka ng graduate study sa pamantasan ng Pilipinas sa UP on special education. Right. And then kumuha ka rin ng postgraduate study or short of PhD on the same institution on special education. Yes. Yan bang ginagawa mo sa Amerika, inapag-aralan mo dito sa graduate school sa Pilipinas? Konti lang. Yung mga natutunan ko dito sa UP, konti lang ang nagamit ko dun sa Amerika. So, because we are not aware of any services given by the schools, by the state, by government, whereas doon, we were given, let us say in my classroom, I have 7 computers. 7 computers? In my classroom. Okay. And I have teacher aids. Teacher aids? One-on-one with the students. Okay. Okay. And then I have 2 iPads inside the classroom. Marami kaming mga gamit. At ilan ang mga estudyante ninyo? 7, 8. When I started this August of 2018, I had 8. Now we're down to 4. Okay. Ano nangyari sa 4 na pag-graduate na? Pumasa na? Kasi dito, at the age of 22, they're out of the county. They are not allowed to study anymore. Okay. So they have to go to what we call an adult day program, which is also a school which is run by private entrepreneurs but financially supported by the regional center, which is an agency of the state. So we have all of the services which are not available in the Philippines, and so we did not learn that at UP. When I went there to the US, doon ko lang nalaman kung ano yung mga services na pwede naming magamit for the students with disabilities.
Ano kasi, alam natin na, I don't know sa ating mga taga-subaybay, meron isang dating kilalang pasyente sa buong daigdig na siya hindi lang, kapansanan lang niya ay hindi lang sa pagbulag, ay siya rin bingi. At nung siya sa kanyang kabataan ay kung saan na lang siya mapupulot na lang. Kaya lang kanyang pamilya may pagkakaya. Siya po ay walang iba kundi si Helen Keller. No, siya po ay Amerikano. Pero may magtsagang nag-alaga sa kanya in the person of Anne Sullivan. At dahil sa kanya ay naturuan niya itong bata na maging maayos, no? At maging isang mamayan na maging pulido at makinis hanggang nakapag-asawa at nagkaroon ng sarili niyang pamilya. Yan bang mga ginawa nitong Anne Sullivan kay Helen Keller, yan ba ay naging base ng inyong mga paggagawa, pagtutulong, or yung metodolohiya niyo pagbibigay ng edukasyon? Yes, gagamit namin yun. But in addition to that, there are so many studies conducted by the special education specialists from different universities all over the US. So yun ang ginagamit namin, yung mga studies na yun. They give us the curriculum, the disciplines, how to handle the behavior problems of the students, and how to be able to for them to communicate. And at the same time, the most important thing in special education is for them to become independent when they are out of school. I'm sure sa ating mga susubaybay ngayon dahil masyadong komplikado pag nag-aalaga ng tao may kapansanan. No? Merong mga kapansanan na ang kanyang pagkagalaw ay medyo limitado o hindi maayos, o kanyang pananalita o kanyang pag-uunawa. Paano nyo nag-compartmentalize na tututuan ninyo ng pansin itong kakulangan ng isang tao may kapansanan na maging maahon siya at maging magamit niya ang kanyang pagkukulang na magkaroon siya maging produktibo. Yan ba ay pinagsasabay-sabay nyo ang training or iwalay-walay at merong psychological, merong intellectual, merong verbal, meron din social? Paano nyo nagagawa yan paraan? Okay. Pagka meron kaming bagong estudyante, pinag-aaralan namin ang mga history niya. Okay. And then from there, malalaman namin kung ano yung mga kulang sa kanyang kaalaman. Okay, so in other words, we do assess in the 8 life education skills. 8, 8, 8. Oo. Ano yung 8 na yun? This will be functional academics. Okay. Pakipaliwanag sa ating taga-subaybay, ano ibig sabihin ng functional academics? Ito yung mga curriculum na kailangan matuto nila para when they go out into the community, alam nila what to do. Like for example, when they go out to a fast food center, they are taught how to order. You know, and then sasabihin nila, I would like to order value meal so and so. I don't want to name the fast food center. Okay. Here is my payment. And then ibibigay yung change. Dapat alam niya if the change is right or wrong. Alright. So dapat meron siyang alam sa math, which is considered one of functional academics. The other one is when we go to the mall and then he wants to go to the restroom. He knows where to go, whether men or women. Okay. You know, when he goes to the restroom, what does he do? He should know how. Although meron kaming teacher aide who may follow him, and we make sure that he washes his hands with soap and water, because there are some who do not do that. So that is also part of functional academics. When they go to another area, at least they should know kung anong route number ng bus at sasakyan. At kung yung tatag yung kanilang transportation card, which is supported by the state, they don't pay for their transportation fare. So alam nila kung where they will, you know, pull the line so that the driver will stop at a particular bus stop. Okay. You know, so everything is parang synchronized, no? Synchronized for them to be able to have full independent activities. Kasi sa mga taong natural lang kanyang kakayanan, hindi niya kailangan ng mga ganyang klaseng training.
Pati yung sa bus na yun, alam nila kagad kung saan ibababa, ano Yes, pasahero alam nila ibababa. kung saan sila Kaya may basta. kapansanan man o kaya wala, alam nila na ganito kadami ang pasahero bababa sa ganitong kanto. Ganito kadami ang pasahero bababa. Kasi pinunan niya yung string, alam na ng driver, merong bababa dito. And siya yun. Okay. Ngayon, pag naka-wheelchair naman yun, ibababa ng bus yung ramp. Sasakay na sila naka-wheelchair and they can maneuver in their spot. Yeah. Tapos dadating yung driver, ihuhook sila para hindi sila gumagalaw. Okay. Maganda, no? Talagang kompleto sila sa mga ganang serbisyo. Maging sa bus o gano'n din sa train. At saka ang kanilang dinadaanan ay maayos. Yung mga rampa ay hindi parang evil kanibel na matatarik na hindi mo malaman kung yun. Yun, tama-tama lang ang grado na eksakto lang na kakayanin ng naka-wheelchair. At gano'n din sa mga bulag na habang tumatawid sila, waski wala sila nakalalay, ay kaya nilang magsariling maglakad. Pagka mag-cross naman sila ng street, yung walk and don't walk, merong beep, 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 then that's the time that they will cross the street. Without the beep, beep, they will not cross the street. So that, and usually the blind persons have very good auditory powers. Ayun, kaya pala sa mga pangunahing bansa, yung mga stoplight, may ganung beep, beep, beep. Yes. Para pala sa mga bulag. Para they could cross. Oo, alam na nila. Kasi napapansin ko, pag mabilis, ibig sabihin yan, malapit ng magbalik yung ilaw, di ba? At saka may white cane sila na ginaganong-ganon nila para alam nila kung anong side ng pedestrian. I see. And sometimes they have their own service dog. The service dog will lead them. Okay. Ganon. With regard to the service dog naman, the person who is blind will have to go to a school where a dog is assigned to them for 2 weeks. After that, they know each other already, the dog and the blind person. Okay. So, they live together 24/7. Marami sa ating mga sumusubaybay na nanonood sa programa na ito, nagtataka ngayon, gaano kadami ba kaya ang may kapansanan at bakit sila binibilang ganyang klaseng pansin? Ang statistika po, para sa kaalaman ng ating mga sumusubaybay, may mga 1 sa 10 ang mayroong tama ng kapansanan, maging yan ay sa mata, hindi nakakita, or bulag, bulag, o kaya bingi, or sa hindi makagalaw, ganoon din sa mga psychological and speech. So, ngayon, sa inyong hanay ng kapansanan, dahil ito, very precise yung iyong specialized yung iyong pagtuturo, no? Ilang porsyento ba ng lipunan ng Amerika epektado ng ngayong klaseng kapansanan? At anong klaseng kapansanan po ito? Sinabi mo kanina, cerebral palsy. Diyan lang ba ang tinutukoy mo mga estudyanteng tinuturuan? Ang aking estudyante ay tinatawag ng mga OI, orthopedically impaired. They are not only with cerebral palsy, they also have muscular dystrophy. Na yung kanilang muscle nagde-degenerate na and they usually pass away mga age 21. Ganun lang? So, tuloy pa rin ang training nyo hanggang maski alam natin hanggang 21 years old sila? Yes, tuloy. Kaya meron ako mga estudyanteng who pass away while they are in school with me. Wala na silang magagawa doon. Hindi nila kaya palakasin yung kanilang muscle dahil yan ay neurological na depekto. I see. Pero kahit paano man, ganoon pa rin, ang pamalaan ng Amerika, tuloy-tuloy pa rin ang serbisyo. Maski alam nila maiksi lang ang buhay nila. At ano naman doon sa mga tumatagal ang buhay? Paano naman sila? Meron ba mga share mong success story na sila yung maging produktibong miyembro ng kanilang lipunan? Kasi after the age of 22, they go to an adult day program. Doon, wala na rin academics. It's purely work and living independently. Ang masasabi kong one of their good accomplishments is they can rent their own apartment, supported by the state. They may ask for a caregiver to help them out na paliguan sila, magluto para sa kanila, magpalit ng mga sheets, at saka bihisan sila. Ganun. At saka remember, sa US kasi, sometimes at the age of 18, they are supposed to go out of the
house Okay. to become independent. So there Yeah. are some students of mine who are sent to group homes. Group homes naman are a 3 or 4 bedroom house, 2 clients per bedroom, and these group homes have caregivers who takes care of them, and then their parents just visit them once every 2 weekends or Yeah. once a month So, just to visit yeah. them. So, gaano kadaming mga mamamayan ang epektado ng ganitong klaseng kapansana na iyong pinaglilingkuran? Let's say, out of 100 or out of 10 Americans, ilan ang apektado sa ganyang klaseng kapansana? Meron kayo? Actually, dito sa county where I work, there are only 2 of us who are OI teachers in post-secondary. Ano ba ang county para sa kapananan ng ating mga hindi taga-Amerika? Ano ba ang county? County is like a province. Okay. A province So, has different cities. okay. In my county, there are 11 cities. Okay. Ito yung county ko is the Silicon Valley. Ah. County, Santa Clara County. Santa Clara is Silicon Valley. Yes. Okay. So, Silicon Valley is your province. Yes. Okay. And then in that, you have 11 Cities. cities. Alright. Like Palo Alto, Yeah. Cupertino, Yes. where Apple is, Okay. Mountain View, Okay. Yeah. Google is, Right. and San Jose, where Yahoo is. Okay. So, lahat pala ng mga tech companies Andun lahat. nasa county ninyo. Andun lahat. Okay. So, ang laki ng binabayaran ng mga tax na mga yan, yung kanilang kumpanya. So, yeah. ang laki ng kinikita ng county in terms of business tax. Yes. Pero it used to be an agricultural county. Okay. But the government decided, the superintendent or whoever is the supervisor of the county said, let's convert this into an economic area. So they invited several of the technological companies. They said, okay, choose your land, how many hectares you want. You tell us what kind of buildings you need. We will build the buildings, we will construct the buildings, we will improve whatever you want inside the building. Just bring in employees, give employment so Yeah. that the people around the area or even outside the county will come and will be working there. Yeah. We will not be paying taxes for the next 15 years. Just Wow. give them employment, and the employees will be the one to pay taxes. Wow. Okay, so after the end of the 15th year, these big companies are now paying the state tax and the federal tax. Wow. Yeah. Kaya ngayon, isa sa mga mayaman at masiglang lugar ang Silicon Valley. Yes. Kilalang sa buong daigdig. Yes. Na lahat ng mga malalaking kumpanya sa computer ay dyan mismo nakabase. Yes. Maging yan ay Apple, Yahoo, or Google, or Amazon. Hindi ko na alam po Yeah, saan Amazon. nandun din, ano? Oo. So ngayon, masagana ang kanilang kinikita, masagana rin ang industriya nitong mga computer companies. Yes. So, walang naiipon na buwis na bigyan ng paglilingkod itong mga may maswerte naman sila. At tagagamit ba itong mga pasyente ninyo, yung mga estudyante ninyo sa ganyang klaseng kumpanya? Actually, I am not aware if they are employed. But yung mga maliliit na mga kumpanya around our area where the schools are located and in the places where they live, usually sila ang mga nagbibigay ng mga trabaho sa ganitong mga tao. Okay. Pero when Bush became the president, the second Bush became the president, he's from Texas. He copied what Santa Clara did, and so he decided to put up his own Silicon Valley County over there. Kaya merong mga ibang kumpanya dito, since hindi naman kanila yung kanilang mga buildings, they decided to move to Texas. So Okay. as of now, before I left, maraming mga buildings doon na bakante na which is for rent. I just don't know kung ito ay live din sa kanila for the next 15 years or pwedeng umupa at magbayad ng konti just so ma-maintain nila ang employment ng mga tao doon. Kasi when they transfer to Texas,
mga employees are also transferring to Texas. Yeah. Okay, sa mga ating mga sumusubay sa programa nito, tayo sumapit na sa kalahating oras at babasahin po natin mga bumabati. Ang kasama po natin dito sa programa ng Toti Speaks ay walang iba kundi ang ating bisita galing sa Amerika, si NINI Reyes. Siya po ay isang special education specialist na naglilingkod dito sa Santa Clara County o kinikilalang Silicon Valley, kung nasan man itong mga pangunahing mga kumpanya sa information technology gaya ng Yahoo, Apple, Google, Amazon, eBay ay nakatuon at yan po ay talagang malalaki at mga mayayaman na kumpanya. Okay, batiin po natin, basahin po natin itong mga mabati sa atin mula po kay Ricardo Domingo. Good evening, Toti, at mabuhay ang KDP. Good evening din sa inyong bisita na si NINI Reyes. Maraming salamat po, Mr. Domingo. Kay Manuel Manalo, bakit daw mahina po ang ating audio? Fix na po ba? Dahil na, okay na tayo. Mula po kay Kim Malyari, best regards, Brother Edmundo Toti Casiño. Maraming gabi sa inyo, Kim. Kids, rather, kay Beth Ariola, hello po, magandang gabi, watching from Qatar. Maraming salamat, Beth, no? Kay Miriam Kanikawa, good evening po, and God bless you all. Kay Heidi Nakpil Gutierrez, hello po. From Aimee Adrias, good evening, Sir Casiño at Ma'am Reyes, watching from Tokyo, mabuhay ang KDP. Maraming salamat sa inyong subaybay. At nandiyan po ang mga ilan pa sa mga bumabati sa atin. At ipinapabot lang natin sa ating mga taga-subaybay. Ang ating paksa sa gabing ito ay patungkol sa mga gawaing special education sa bansang Amerika. I'm sure even in other countries like probably in Hong Kong or in Singapore or in Australia, in Japan, kung may mga sumusubaybay sa programa ito, meron din kayong mga ganyang klaseng gawain. Kaya lang, dahil kayo po ay siguro ay nabubuhay ng maayos at wala naman kayong kapansanan, ay hindi nyo napupuna. Pero sa Amerika po, ito sa mga pangunahing binigyan ito pansin ng Amerika ang itong mga may kapansanan. Sa ating po sa Pilipinas, ay nako, ay talagang kung hindi natin mabigyan ng tamang serbisyo ang ating mga magsasaka, ng ating mga mangingisda, at yun din po ang ating mga maralita sa mga pangunahing lungsod, paano pa ang ating mga mamamayan na may kapansanan, lalo na lang sila, hindi naman sila pwedeng i-cheper na lang at sila parang itapon na lang parang basura, dahil sila po ay tao rin. Sila po ay may karapatan at meron silang kapangyarihan na mabuhay at kailangan ang ating pamahalaan ay bibigyan ng tamang wastong paglilingkod. Kaya lang, dahil sobrang sa pagnanakaw nitong mga ating mga politiko at itong mga naluluklok sa ating pamahalaan ay nawawalan tuloy ng pondo para bigyan ng tamang pansin. Hindi dahil wala tayong kakayanan, kundi dahil marami sa ating mga na ilalagay dito sa ating pamahalaan ay walang ginawa kung hindi magnakaw. Kaya nga itong mabigyan natin ng pansin ang bagong alkalde ng Manila, si Kagalang-Galang. Yan, tama talagang pwedeng Kagalang-Galang ang dapat ibigay sa kanya, si Isko Moreno or Francisco Dumagoso, na siya nagbibigay ng magandang halimbawa sa mga ating alkalde na kaya palang linisin ang mga kalsada ng Maynila. At din po ang mga estero at ang mga luklukan na yan. At kung talagang ganito, ang lahat ng mga ating mga alkalde sa pangunahing lungsod dito sa Pilipinas, isipin nyo, kung ganyan ang gawin nila sa Cebu, ganyan ang gawin nila sa Quezon City, o sa Makati, o sa Pasig, o ganyan din sa mga lugar na alam natin, na Cagayan de Oro, o ano mga pangunahing mga syudad sa ibang lalawigan, siguro maging maayos na tayo na bansa na hindi na kailangan sa tanggapan lang ng Pangulo ng Pilipinas, kundi sa tanggapan ng mga halal na mga alkalde at yung mga gobernador. Kaya nga po kami po saludo sa mga katulad po ni bago alkalde na ng Maynila, si Kagalang-Galang Isko Moreno, na ituloy niyo po ang iyong adikain at linisin ang itong pangunahing syudad ng Manila. At sana po ang itong mga ibang kaalkalde na naluklok ngayon ay sana itularan nila ang mga ganitong klaseng patakaran. At ganoon, kung maayos at malinis, ultimano, pati yung ating mga mamayan na may kapansanan ay makakaabot ng kanilang
serbisyo na maging sila ay maging produktibong miyembro ng ating lipunan. Hindi lang sila pasanan sa isang bahay. Kaya nga dito narinig po natin kay ating bisitang NINI Reyes na sa Amerika mismo, kompleto ang serbisyo, ang pagtuturo, ang pagsasanay sa mga mamaya nilang may kapansanan. So, Nini, hindi ba kayo nahihirapan pag minsan may mga matitigas na ulo dyan, mga pasyente, ano ba tawag yan? Pasyente o estudyanteng mga may kapansanan? Yun na may pasyente, estudyanteng may kapansanan na dahil nga laki sa alaga ng mga may bahay yan at kumbaga spoiled yan? Wala akong mga naging problema sa mga behavior ng mga estudyante ko. Pero doon sa mga ibang kakilala kong mga teachers, marami silang mga problema sa kanilang mga estudyante. Ako kasi ang nag-iisa lamang sa Amerika. Lahat ng anak ko nasa Pilipinas. Okay. So itong mga estudyante ko, I treat them like my own children. I spend for them, lalo na pag lumabas kami, kulang ang pera nila. Ako na nagpupuno para lang kain nila yung gusto nilang kainin. And I don't charge the parents for that. And then my teacher aide, I treat them like my members of the family. I treat them like my brothers and sisters. So we are one whole family inside the classroom. And ako, malaki paniwala ko. Kung ako mabait sa kanila, mabait din sila sa akin. And I believe that I need them in order to do this work because I cannot do it by myself. Imagine, 7 or 8 students by myself without teacher aid. I cannot handle them. I have to change their diapers twice a day. Wow. But my teacher aide does that. Okay. There are some students na kailangan sinusubuan during lunchtime or during their snack time. Okay. The teacher aides do that. When it comes to implementing some, pagka lumalabas kami or nagluluto, they are the ones doing all the work together with the students. I just tell them what to do. Because I cannot do it by myself with 7 or 8 students. I have to do a lot of paperwork, writing down. Kasi doon, ang main trabaho ng mga teacher doon is to make assessment, to make IEPs, which is done in the individual education plan, which is done every year. Okay. At saka making progress report every semester to show to the teachers, is there any progress when it comes to teaching them. Okay. They have the students learn something. There's usually a question, did they attain their goals? Yes or no? So if it's a yes, no problem. If it's a no, how can I be able to change the strategy of that particular goal in order for the student to learn something and become eventually independent? You know. So yung approach, you're looking here from yung one-on-one, ano? Yes. Pero pag pinagsasama-sama mo lahat ng mga natuturuan nito ng special education sa inyong buong lungsod hanggang sa inyong buong county, yung mismong namumuno nito sa buong estado, sa buong county, meron siyang mga pinagkukumpile, pinagsasama-sama mga case study, no? Yes. At makikita nila na anong mga paraan ang nagiging mabuti at na matagumpay at anong paraan na hindi matagumpay. Yan ba'y nagkakaroon nila ng pang-review? Merong review. Dahil yung Department of Education sa Sacramento has a copy of all of these individual education plan. Okay. Doon nila nakikita if it has been approved by the parents and have the students achieve their goals. Yung mga iba na hindi naman naka-achieve ng goals, they undergo training in order to make a different approach. Make a different approach on how they would be able to attain their individual objectives. Okay. So, sa mga nakikita ng mga namumuno, what do you call them? Supervisors or superintendent? Superintendent. Okay. No, the Director of Special Ed. Okay, the Director of Special Education. So, nakikita nila iba-iba mga klase, mga performance, itong mga nagiging resulta. Yes. At yan ba, inipaghahambing nila, gaya na sinabi mo kanina, dahil nag-iisa ka dito sa Amerika at wala yung mga kapamilya at sila nasa Pilipinas, ang iyong metodolohiya ay naiiba sa mga ibang special education specialist, no? Yes. Dahil ang iyo ay talagang pati naman lampas sa oras mo, ay binigyan pa rin sila ng pagkakataon samahan.
Yan ba may kukumpara doon sa gawa ng ibang katulad mong special education pero hindi nila nagagawa yung extra mile? Meron bang napapasilang resulta na naiiba? Meron. Kasi karamihan ng mga special ed teachers sa Amerika are Filipinos. Kasi us Filipinos are very patient, compassionate, Okay. and we understand them. But there are some who used to be teachers, regular teachers in the Philippines na puro utos sa Estudyante. sa mga estudyante or sa mga parents who work as volunteers. At saka iba ang kanilang treatment. Okay. Teacher ka, estudyante ka, empleyado kita. Okay. Ganon. So I see. So hindi sila nagkakatugma-tugma na they don't match, their personality does not match. I see. So ang nangyayari, itong mga teacher aides na assigned dito sa Filipino teacher na ito, they would rather leave. So nahihirapan sila. Pagka umalis na yan, at nag-resign or nag-request for transfer to another site or to another classroom, mahihirapan siya on how to handle all of these kids. I see. Kasi konti na lang ang kanyang teacher aide na Alright. tumutulong sa kanya. Ito ba mga teacher aid, meron silang proper training as special ed students, specialists? Dati, high school student pwede na mag-apply ng teacher aide. Okay. Pero ngayon, hindi na. They should have at least an AA, Associate in Arts course, and they have to pass the exam. The No Child Left Behind exam to become teacher aides. I see. Ngayon, merong programa ngayon ang county namin, ang mga teacher aides na merong bachelor's degree. Kasi mga iba, they have their bachelor's degree from the Philippines. Pagdating doon, nag-migrate, naging teacher aide. If they want to become teachers, they have to undergo 2 years of college courses in special ed in order for them to become teachers. Pero pagka teachers naman, they have to finish or they have to pass 5 different exams supported by organized by the board, by the state. Meron nung tinatawag na CBES, that is one. What does CBS stand for? California Education something. Yes. Okay. And then it has 3 categories: reading, comprehension, math, and essay writing. And then the second exam would be what they call the CSET. Which is? CSET, which is purely academics, and it consists of reading and comprehension, humanities, math, science, PE. Even adapted to PE. Okay. And then they have this what they call the cultural diversity. Kasi all of our students come from different cultures. Right. So meron ding test for cultural diversity. Meron ba kayong mga kurso sa home economics? Yung mga housekeeping, cooking? No, that is independent living skills na yan ng mga teacher aid. They're supposed to know that because most of them have their own families. They know how to eat. And then the next one would be Constitution. You know, the US Constitution. Doon ako bumagsak 2 times. I see. Hirap ako doon sa mga different amendments. Alright. Ginamble nila. Nasabi mo kanina, Nini, na marami dito sa mga special education specialists ay Filipino. Gano'n naman kalaki ang demand ng mga special ed specialists dyan sa inyong county, gano'n pa man sa nalalaman mo sa buong Amerika? Malaki ba? Malaki ang demand for special education. Kasi ang mga Amerikano wala silang tiyaga sa ganitong mga estudyante. Okay. Walang tiyaga. Kaya they need, ang karamihan ng mga special ed teachers yan are Filipinos who could speak English and also the Indians. The Indians? Yes. Okay. Indians from India, not the Native American Indians. Right. Yeah. And then, kumusta naman ang performance ng mga special education nang galing sa India compare sa mga galing sa Pilipinas? Wala na ba ibang nationality na alam mo na nasa special education? Karamihan yon. Meron mga Vietnamese Pero kukunti lang. students, pero ito yung mga Students? ito yung mga students or mga bata pa who became boat people and came to the US. They learned English, they studied, then they become special ed teachers. I see. Okay. Yung mga lumaki na sa Amerika. Oo, lumaki na sa Pero Amerika. yung mga bagong dating,
like me, bagong dating, or the Indians, bagong dating, they applied for special ed, kaya natatanggap sila since there is a great demand for that. When you say great demand, may pagkukulang ba dito sa Amerika ang mga special education teachers? Yes. Gaano kalaki ang pagkukulang? Malaki ang kailangan demand for special ed teachers in the US. Kaya yung mga nakikinig, if you have some relatives or friends who would like to become special ed teachers sa US, start researching sa Google. Okay. And you will find out what are the requirements in order to become. Maganda naman ba ang sweldo ng special education or benefits as a SPED teacher? Ang salary kasi is based on your experience as a special ed teacher dito sa Philippines at saka sa US at saka yung educational attainment nyo. The units, number of units you have taken after college. Okay. And usually, for a start, you earn something like $4,000 a month. Wow! For a start! For a start, starting salary. 200,000 pesos kagad yan dito. Less taxes. Less Of course. withholding taxes. Which is about less 30%. If you are single, and if you don't have a family, but if you're not the head of the family and you've got kids, mas mababa. So less 30%, malaki na yun. Nauwi mo, take home $2,800. $3,000. $3,000. Malaki pa rin yan. Libre pa ang benefits. Anong benefits meron? Medical, dental, psychiatric, chiropractic. Lahat yun? Yeah, lahat yun. Anything for health, libre. Yes, libre yun. And then, pero yung pabahay sa iyo na yun. Yeah. Yeah. Okay. But you don't have to be an American citizen to provide that service in America for Kung special. merong tatanggap sa inyo, let us say na you are not an American citizen, kung merong tatanggap sa inyo, they will give you a work permit. Okay. Work permit. Okay. But for you to be able to maintain that work permit, kailangan mag-aaral kayo sa isang university doon in order to get the credential that you need. Pero ibig sabihin niya, nagagastos nilang mamasahe papunta ng Amerika. Meron ba sila tinatawag ng distance learning for special education specialists? Meron namang mga online learning na pwede ka mag-enroll. Yeah. But you have to pay for that. Eh, ngayon, of course. medyo mahal ngayon ang online learning. $1,600 for a 3-unit course. Malaki. Malaki. Pero in my case kasi, medyo may edad na tayo. At the age of 60, they have an over 60 program sa mga state universities, California state universities, which has different campuses. Ang bayad ko is only $5 per semester, where you can take as much as 6 subjects for 18 units. Sa San Jose State yun. Sa San Francisco State, I only paid $3 per semester. Wow! Sa ating mga susubaybay ng OFW, ha? Kung nasan man kayong dako ng buong daigdig, kung kayo nandito sa Asia, or sa gitnang silangan, or sa Africa, or sa Europa, or sa Amerika. Tingnan nyo itong oportunidad bilang special education na teacher. At pwede kung wala kayong kakayanan, mag-aral po kayo sa Amerika at ang babayaran nyo lang ay $3 to $5 kung kayo po ay senior citizen. Ang edad nito, over 60. Over 60. Pwede na pala ako dyan pumunta. At ako yung maging special education teacher. At kikita na kagad kayo at sinabi mo $4,000. Gross yun. Gross yun, a start-up. Hanggang magkano naabot ba sweldo ng special education? Medyo mataas. Okay. Ayoko naman sabihin kung magkano. Pero ibig sabihin, malaki pa rin ang pagkukulang. Malaki. Malaki ang income. Malaki ang income, pero malaki pagkukulang pa rin. Malaki ang demand. Malaki ang demand. Kukunti ang supply. I see. Sa ating mga OFW dyan na nasusubay sa programa nito, intindihin nyo, sa Amerika may pangangailangan po sila. Kaya kayo mag-retire ng mga edad 60, meron pa rin kayong kakayanan na maging kumita pa ng mas malaki at magtrabaho sa Amerika. Kung kayo nasa Middle East or nandito sa Asia, hindi pa kayo nawawalan ng oportunidad. Hindi naman sabihin, iiniganyo kayo ng ibang bansa. Pero ibig sabihin, kung kayo nakasanayan nyo natin, yung mga pamilya malalaki na at nakapag-asawa ng sarili ng kanilang pamilya, at kayo nalulungkot pag-uwi sa inyong tahanan dito sa Pilipinas, ay meron pa rin kayong pwedeng gawin sa bansang Amerika. At saka dun sa Amerika kasi, walang
retirement age. So long as you can teach and you have the energy to Oo. work, tuloy-tuloy yan. Oo, tapos ang serbisyo pa pangkalusugan ay libre. Libre yun. So talagang kahit anong kailangan mo, pwede kang tumagal doon. Oh, Ha? oh. Yan ba yung serbisyo na yan, given only for special education specialists? Na libre, yung benepisyo na yan? No, sa lahat ng mga empleyado, libre yan. Empleyado ng Estado? Or Yan, whether you're a federal employee or a state employee, libre lahat libre. ang mga benefits. Okay, okay. And then, ang gastos naman dito, hindi mo kalakihan sa Amerika. Gastusin, Depende. pagbayad ng kuryente, pagbayad ng upa, ng kwarto. Depende sa lugar kasi. Like for example, where I am, a one-bedroom apartment would be $1,500 a month. Okay, malaki rin, ano? Oo, whereas if you are in Sacramento, outside of the Silicon Valley, ang one-bedroom apartment is around $600 a month. May Depende sa standard of living. Okay. Sa Las Vegas, a one-bedroom apartment would be $500 a month. Las Vegas. Las Vegas. Bakit yung Kasi kababa? mababa standard of living dun eh. Sa Las Vegas, samantalang yan ang kilalang lugar ng mga casino. Yes. Mababa pa rin ang standard of living dyan. Sa mga nakatira doon. Ah. Kasi hindi naman sila ang mga tumataya sa casino eh. Mga Hindi nga. foreigners yan, mga Oo. tourist na mga doon. Eh, At meron din pangailangan ng mga special education dyan sa Las Vegas. Napakadami ang Na- kailangan Sa buong Amerika. sa buong Amerika. Maging hanggang New York, meron At pa. sa Alaska. Hanggang Alaska. Ang pag-aalam ko sa Alaska, kung magtuturo ka doon, meron kang bonus of $500 a month for 1 year. For 1 year. So that's around $6,000 additional. Wow! Kailangan tayo, mag-ibang na tayo, magmakalakala na tayo. Tigilan ko na itong pag-IT, pumunta na ako dyan. Kaya lang, ang problema, napakalamig doon. Hindi ko kaya alamin. Oo nga naman. Pero sabi mo, kung ikaw ay above 60 years old, ang edukasyon ay mura na lang. Yes. Okay. Sa California lang ha, ewan ko sa mga ibang state sa US. So, kunyari, ako yung Pilipino at gusto kong maglingkod bilang isang special education. Pwede ako pumunta sa Amerika, kumuha ng visa at sasabihin ko, bala ko maging special education pero kailangan ko rin mag-aral muna. Or pwede akong mag-part-time. Pagsabay. Pwede mo pagsabay. Pwede mo ipagsabay. Sa dami kasi ng demand doon, basta meron kang master's degree in special ed dito sa Manila, Aha. at meron kang 3 years working experience sa special ed dito sa Manila, pwede ka magpunta doon as a tourist with your visa, mag-apply ka online kung saan. Okay. And then once na tanggap ka, they will give you a work permit. Kasi ang special education, hindi naman siguro isang kurso na talagang offered yan sa lahat ng mga pamantasan. Ano? Ang karamihan dito sa mga pamantasan, offer nila education lang per se. Correct? Ang masasabi ko, yung pamantasan ng lungsod ng Maynila, they offer masters in special ed only for 10 months. You have your master's. Talaga? Yes. Bakit 10 months? Yun lang ang program nila. Pero sabi mo, may kulang yon kasi ikaw galing ka na sa UP mismo at sabi mo, malayo pa rin ang mga kakulangan ng But UP. you learn, basta nakadating ka doon, ibibigay sa iyo, ito ang mga kailangan mo as a teacher. Ano yung mga libro, kailangan ka mag-enroll, you have to apply for this, Okay. dito. Okay. Sariling sikap mo para munlad ka sa Amerika. Ang ganda naman talaga, Mga kasama, hindi lang pala tayo nagkukulang. Dito nga sa ating pangkasalukuyan pamumuhay ay tayo sa global citizen ika nga. At kung gusto natin talagang magkaroon ng oportunidad para sa inyong mga kamag-anakan, at kung naman na kailangan kakayanan ninyo at kayo siguro naghahanap ng magagawa, maging kayo matanda na, katulad ninyong lingkod, ay hindi pa kayo, parehas lang tayo, hindi pa kayo mawawalan pala ng pag-asa at meron pa rin pala tayo pwedeng gawin. Hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa Amerika mismo. Ewan ko lang sa bansang Japan, hindi naman tayo taga-roon, wala tayong bisita para makipagbahagi sa ating patungkol dito sa Europe, sa London, or maging sa Germany.
Meron ka pa nababalitaan, Nini, sa ibang bansang pangunahing bansa katulad ng Europe tsaka sa Japan na may kakulangan din sila ng special education specialist? Alam ko sa Japan, kulang. Sa England, kulang. Kulang. Talaga nga. All over the world. Kasi lahat ng mga tao may kapansanan are spread out all over the world. Correct. Hindi lang sa Amerika ang meron. So, sa ating mga taga-subaybay, kung nasa man lang kayo, hindi pala kayo lang pumunta ng Amerika. Tingnan nyo sa inyong bansa itong oportunidad ng bigyan ng serbisyo sa mga mamayan na may kapansanan doon sa bansa, ng pangunahing bansa katulad ng Europe at sa Japan at sa Amerika, na siguro naman kayo, pag nagretiro na kayo bilang kasambahay or a factory worker, ay meron pa rin kayo pwedeng gawin bilang mamayan na above 60, nakapaglingkod bilang special education dahil maraming nangangailangan ng ganyang serbisyo. Provided you can speak English very well. I see. Or even the local dialect, whether it's German, French, or Japanese. Oo. Okay. Meron kaming estudyante from Ilocos, hindi marunong mag-English, puro Ilocano. Kaya kinuhang teacher aide assigned sa kanya, the one who could speak Ilocano. Yun ang number one qualification, somebody who can speak Ilocano so that he can communicate with this particular student. So kailangan meron din siya alam na dialect na Ilocano. Yes, oo. Kung kailangan. Depende sa needs ng estudyante. I'm sure in Spanish also malaking demand sa Spanish. Mm-hmm. Oh. Kasi karamihan ng mga estudyante doon na with kapansanan are Mexicans. And also from Central America. Remember, they come here, they go there to California, kaya marami silang mga dumadating kasi Latino. whether you are legally documented or illegally documented, the services are there for you to grab. Okay. Para sa kapanan natin mga sumusubaybay, mayroong mga 45 minuto, mga 50 minuto na nakalipas mula nag-umpisa itong programa ng Toti Speaks. Basahin po natin ang mga bumabate. May request yan. Si Yuko Takei ng Japan, Japan, mabuhay po kayo Yukay. Nice to hear and watch Madam Nini Reyes, siya po yung taga-Japan. Mula po kay Manuel Manolo, okay na po ang audio, Sir Toti. Thank you, Manuel. Mabuhay ang KDP from Algeria, Sir Toti, and Ma'am Nini. Okay, from Rodolfo Jen, this page is awesome and very informative. Okay, may mga nakasusunod. Kay Delia Paquito, watching with you, mga sir. Hindi, kasama ko si Ma'am. Kay Gloria Fatima de Guzman, hello po, Sir Edmundo Toti Casiño. Thank you from UK. DDS, mga Duterte supporters in London. We learn a lot on your program. Maraming salamat, Gloria. From Alicia Zimazaki, good evening po, Sir Toti Casiño. At ganoon din po, ito pa, kay Evelyn P. Amura, good evening, Sir Edmundo Toti Casiño. From Jonah Agaton Calio, watching from Florida. Okay, so yung mga nanonood dito programa natin, at kung nanda ko ng daigdig kayo, ay pwede nyo pang bigyan ng pansin itong hanay na naglilingkod sa mga ating mga mamamayan na may kapansanan. So sa mga natitirang mga 2 minuto, Nini, ano pong isang mensahe paabutin sa ating mga taga-subaybay? Ako ay umuwi dito sa Pilipinas every year. I stay here mga June, July, August, mga 2.5 months. And what I do is I usually get in contact with schools. If they have any students with disabilities, I teach them, I assess them, I make IEPs together with the parents. IEP meaning? The individual education plan. Okay. Together with the teachers. Mm-hmm. This coming August 3, I will be making a symposium, conducting a symposium at College of the Holy Spirit. How to make assessments, how to make IEPs, and how to make a behavior intervention plan. Ang mga audience ko doon are the regular teachers. They don't offer special ed, pero yung mga eskwelahan around Menjola area, which consists of Centro, San Beda, La Consolacion, all of them are offering special ed services, and the Holy Spirit is inviting the teachers over there to attend my symposium. So, Centro Escolar, San Beda, San Sebastian? No, La Consolacion. La Consolacion? Okay. Limited to Menjola only. Menjola. Kasi Okay. dikit-dikit na yan. College of Holy Spirit is Yes. also there. Right, Yeah. right. So, doon sa Holy Spirit ako magsasalita. Because Okay. graduate ako ng Holy Spirit. Okay, so baybayin niyo pa yan. Anong petsa yan? August 3. August 3, 2019.
Oo. Okay. Oo. Bitayin mo sila. Kung andito kayo sa Maynila, please attend August 3, August 3, anong oras? 8:30 to 12. 8:30 to 12 ng umaga, dyan po sa College of Holy Spirit sa Menjola. August 3, anong araw yan? Saturday. Sabado. Araw ng Sabado, siguro lang pasok kayo. At makinig po sa ibabahagi ni ating bisita nito, si NINI Reyes, at baka marunong makakuha kayo ng mga bagong kaalaman na para makatulong kayo sa mga susubaybay sa mga ibang bansa. Tawagin yung mga kamag-anak ninyo. Ha? At sabihin nyo na panoorin itong si NINI Reyes sa College of Holy Spirit sa August 3. Araw ng Sabado, mula alas 8:30 hanggang alas 12. Madali lang po, ay kayo mag-MRT. Bumaba lang kayo sa Legada, kaya nyo na lakarin yan. Malapit lang yan. So, hindi talaga mahirap para puntahan yan. So, maraming salamat, Nini. At kayo, inulakan niyo kami dito sa gabing ito at bigyan nagbahagi kayo ng mga magandang kaalaman para sa subaybay. Ito po yung lingkod, Toti Casiño, isang IT expert para sa KDP. Mabuhay po ang Pilipinas.